Isa sa mga bestseller sa aking tindahan ay ang cake candle, kung kaya't hindi ako dapat naubusan nito. So, minsan nagkakaroon din ng out of stock, kaya nag-isip ako ng paraan nang sa gayon laging available ito since ito ang bestseller sa aking tindahan at gumagawa rin ako ng mga personalized cake. Kaya tingnan natin kung paano ko to ginawa ng paraan na lagi akong mayroong stock. Mga kahabi, ang paraffin wax ay ang pangunahing materials na aking gagamitin sa paggagawa ko ng cake candle. Ngunit matatagpuan sa aking description box ang buong materyales na inyong kakailanganin sa paggagawa nito. At masaya akong nakatagpo ako ng isang silicone mold na kung saan ito ang gagamitin ko sa aking pagmumold ng mga cake candle. At itong pusher na nakikita lamang natin sa paglilinis ng ating mga kuko ay magagamit natin bilang tools sa pagmomold ng ating mga shape ng ating mga kandila. Tara, panoorin natin kung paano natin ito ginagawa. First step natin guys, yung pagme-melt ng ating paraffin wax na kagaya din ito na step na ginawa ko nung unang vlog ko sa paggagawa ng basic candle. So yung mga susunod guys, madali lang sundan. Panoorin nyo lang kung paano ko po ito ginagawa.